ay sa kanila lamang at hindi kumakatawan sa opinyon at pananaw ng himpilan at pamunuang ito. Ermin Garcia Jr. at Idol Mark Espinosa. Punchline. Unfiltered. Uncensored. Direktang pag-uusapan ng maiinit at napapanahong mga isyu ng bayan. Punchline. Walang paligoy-ligoy. Direktamenteng hihimayin ang mga kontrobersyang bumabalot sa bawat isyung tatalakayin. Punchline. Punchline. Kasama niyo pa rin po Idol Mark Espinosa at ngayong umaga kasama rin po natin Sir Ermin Garcia Jr. Pabati muna natin Sir Ermin, magandang umaga, masantos siya kabasan. Gandang umaga sa inyo lahat at sa iyo, Idol Mark. Okay, Sir Ermin, wag na tayo magpatumpik-tumpik pa pero ito round 1 na po tayo ng ating punchline ngayong umaga po na ito. No, tawag ito. Unfiltered, uncensored ang ating pag-uusapan dito. Unahin po natin na Sir Ermin yung mga issue dito sa loob po ng ating lungsod ng Dagupan hinggil dito sa paghingi ng legal opinion ng ilang mga miyembro ng opposition, particularly dito sa secretary po ng DILG. Patungkol nga po dito sa mga nangyayari dito sa loob daw ng mga rules at sa loob ng lungsod o ng sangguniang panlunsod. Ano po bang inyong opinion dito, Sir Ermin? Alam mo, hindi ko talaga maintindihan bakit pinagpipilitan pa lang nila yung akala ng pribilehyo ng mga 7 opposition diyan sa sanggunian. Nakala nila dahil sila ang nagpipetition na ibahin yung ginawa ng regional level ng DILG, masusunod. Saan ka naman nakakita na DILG secretary, ipapabaliwalain niya yung opinion na binigay ng regional level na nag-aral ng CE. So, ang mangyayari lang niya, sabihin ni DLG, sige, renoted, papasa niya sa USEC, papasa niya sa regional level, ganun lang. Pero, nakakatawa na talaga yung, ano bang kaisipan niyang ginagawa nila na, hindi ba nila nababasa na walang-wala silang tamang ginawa dyan, legally, even from the internal rules ng sanggunian, maling-mali from the very beginning. So in your opinion, ito po ay talagang hindi dapat at talagang wala pong kahihinatnan po itong ginagawa po nila? Wala. Wala. Simple as that. Kahit sabihin nilang, majority kami, nagdasal kami na nagdasal, tama kami, walang mangyayari dyan. Okay. Pinapakita lang nila kung paano sila kung paano sila tawag dito, yung presumptuous. Masyadong sa kanila paninindigan. Ang dami ng records Magmula DILG nga doon noon pa DBM, lahat. Okay. Puro sagot sa kanila. Pero in your opinion, there's only one purpose kung bakit nila ginagawa ito. Yung lang nila, yung pride lang nila, no? Huwag lang masabing nagkamali sila. So, kunyari, hanapin nila ang DLG secretary. Sino ba naman ang secretary na bababliwalaan niya yung ginawa ng mga opisyalis niya sa baba? Hindi na sila mga siraulo. Mga nag-aral yan, mga abogado rin yan. So, yun. Saan napupulot yung, sige, file natin yan. Kasi majority naman tayo. So, wala silang believe kasi dito sa regional na decision kaya inaakit daw nila umano dito sa DILG secretary. Alam ba nila, ang dali-dali magpabaliwalian ng secretary ang ginawa ng regional level na puro abogado rin? Sila hindi nag-iisip Okay. May isang ano po dito, no? I think this will be in favor to the administration dahil kamakailan po ang DBM ay inaffirm na po nila yung legality ng Supplemental Budget 2 na ipinasa ng sangguniang panlunsod. In your opinion, Sir Ermin,
Ano po bang ano nito ang implication na ito na naglabas na pa ng affirmation po ang Department of Budget and Management. Ibig sabihin tapos na boxing. May panalo na. Ano na, May nanalo na. nila, pinaghirapan naman ng administrasyon ni Belen Fernandez, yung wala silang mahawakang pera para magawa lahat yung mga dapat ginagawa sa syudad. In-approve na. Ano ba gagawin ng opposition dyan? Mm. Dadaan na naman sa court. Sasabihin nila papabaliwalain na naman yung kwan. Ganun lang ng ganun, ganun na lang ng ganun. Lalo silang nagmumukhang tanga. Mm. Pagkakuha nila yung barkada nila na akala nila silang pinakamagaling dyan sa Dagupan. What would you advise sir? What would you advise Sir Ermin no sa mga hindi lang to sa mga opposition na kumukontra dito kundi sa mga tao na rin na pangkaraniwan na nakikinig sa atin. Paano ba mag-accept minsan ng yung acceptance na dapat hindi lahat pabor sa iyo dapat meron kang ina-accept na mga bagay na nangyayari dahil ito dapat ang mangyari. Yan ang problema Lahat na nga hindi pabor sa kanila. Ano pang gusto nila mangyari? Lagro. Ay, naku. Alam mo kung ako sila, aminin na lang nila na nagkamali sila. O, sabihin nila, na pag-isipan nila, sige, tutulog na lang kami kay Mayor Belen. O di mas maganda pa yung mangyayari dyan. Parang pinatawad na nila sarili nila. Yan, sabihin ko. Yan. Okay. At magbabago na, makikipagtulungan na sa administrasyon. Mas may masungkit pa silang mga maniniwala talaga sa kanila na hindi naman sila masyadong tanga. Na hindi lahat titignan parang negatibo. Oo. May mga bagay na kailangan suportahan because at the end of the day, it's the welfare of the Dagupeños at tinitignan natin dito. Yan ang sinumpaan nila. Anong nanalo sila. Yeah. Yan ang sinabi. Pinangako nila yan sa INC. Pag nanalo kami yan, tutulong kami, gagaling. Lahat ng ginawa nila, tinamaan lahat yung mga INC members Hindi sila nakakuan Hindi sila nakatanggap ng kahit na anong tulong sa pamumuhay nila. Sir Ermin, maiba naman ako dito sa ating usapin pa rin sa lungsod ng Dagupan. Kamakailan na nakakalungkot itong balita na to kasi may dinukot na isang natin kababayan natin taga San Fabian but doing business here in Dagupan si Sir William Chua. Sa palagay ninyo dito mga itong nangyayari ngayon na kailangan talaga magpaigtingin ng seguridad ng PNP natin. Dapat hindi na sila hindi na sila sinasabihan na paigtingin dapat doon pa talagang nila Ang hindi ko maintindihan, bakit lumabas pa na parang nabigla pa sila na mayroong kidnapping na rito. Meron naman intelligence reports na gumagalaw ng mga yan, yung sindikato dyan sa So, yun dapat, ang pinakakuha nila, ngayon lang natin narinig yung pulis na inalalahanan tayo na mag-ingat sa mga ganyan. Nung meron na nangyari, yan ang nakikita ko ang ng ating enforcers. Pagkalaw lang sila pag may nangyari na. Actually, Sir Ermin, I cut you there sa po. Meron lang akong friend of friends natin na dito rin sa Dagupan City na biktima na senior citizen na yung tao pero nakita dun sa magbabayad ng utang sa kanya. Tapos ang kwento is parang nagbayad siya and then pag-alis may dinaanan ata sila tapos yun parang hinold up balik yung yung kanyang ibinayad na utang. Yung mga ganitong klase ng mga insidente nakakatakot ito. Oo. Lahat nga ng posibilidad mangyayari na Ang nga lang dyan nakikita ko lang is walang takot yung mga kriminal. Totoo. Na gumawa. No? Kaya ako noon, nagsasabi ko pa noon, kung ipakita lang sana ng pulis na yung pinakasimpleng ordinansa or national law, enforce nila strictly, the message na may bibigay na sa batay, mag-ingat tayo. Seryoso ang pulis. Yung helmet.
Simple as that. Kahit sa pasukan at kakikita mo, pumaharap sa mga kwan. Mhm. Maharap mga nakamotor na walang helmet, kasama pang pamilya, nakasakay na walang pamilya. Yung mga ganun ba? Alam ng mga tao na hindi talaga masigasig yung kwan enforce ng mga laws natin. Kaya ang iniisip ng mga kriminal, pwedeng palusutan yan. Pwede, ayun, nalusutan na naman. Mhm. Yan. So ngayon, Oo. kaya ang mangyayari niyan, defensive na naman yung pulis. Paano nangyari ito? Mhm. Kung alam nila na meron nangyayari na sa Nueva Ecija na kidnapping at may doon, abay dito lang mismo, lalo pinaghigpitan yung mga pagdating ng mga sindikato rito or kwan. So, paalala lang sa mga kwan, mag-ingat kayo kung mga taong hindi nyo kilala, gusto kayo makausap, siguraduhin nyo lang na meron kayong mga kasama na namamansid Correct. sa kwan para seguridad nyo. Mhm. Ito may kasama na tong caretaker, sir, ha? Mhm. Correct. Sabihin lang na meron interested buyer o pinuntahan. O, yun ang hindi pa nga alam ngayon kung yung sinasabing nagsabing kwan, interesado doon sa property ni Mr. Chuka, kasama doon sa mga kasabot siya. Hindi pa alam. Mhm. Yes. Nako, medyo ano to, masalimot to. Sana talagang matumbok nila itong pinakaugat nito kasi kung hindi, mauulit lang itong insidente na ito. Punchline! Mawakit na ito. Kaya nga sabi ko nga, lalong effective na yung police visibility, yung pagkakapag-usap. Huwag ng pa mga petiks-petiks. Oo. Yung dapat lang kaya sabi ko nga, simple lang eh. Tingin yung pag-enforce ng helmet law, Mhm. yun lang. Matatakot na sila eh. Mhm. Na, napamatsyag talaga mga polis dito. Mhm. Eh wala, hanggang ngayon hindi. Pati yung bagong ordinance na ginawa ng probinsya. Sabi, Reflectorize. Oo. Eh, lumabas ka ng mga alas 7 ng gabi. Tignan mo kung ilan na nakasuot ng reflectors at kung meron patrol na naghihintay na gustong kung sinong hulihin nila na nasa na walang reflectorized. Wala ako nakikita. Bumabiyahe ako ng Santa Barbara, Calasiao, Urdaneta, Villasis. Wala. Nako. Wala akong enforce. Mhm. Kaya sa provincial board huwag kayong kontento na nagpasakay ng ganyan. Tutukan nyo kung yan ba'y sinusunod ng mga polis. Tama. Dahil yung implementation talaga ang pinakamahirap dito eh. At yung bang pag-maintain. Kasi talagang, alam mo, kung tutusin na Sir Ermin, yung mga prediction ng mga ilang kababayan natin parang totoo. Sabi nila, sa una lang yan. At pinagtatawanan nila. Alam mo yung kwan, lalo na yung sabi nilang reflectorized vest. Ibig sabihin, sa gabi. Ang tanong ko, meron ba tayong nakikitang patrol car or mga nakamotorsiklo na nag-aabang sa isang lugar? Hindi na yung check, yung checkpoint. Okay? Pumunta nila sa isang lugar, hindi checkpoint. Tignan kung ilan nang talagang sumusunod. Ang Okay. patrol car ako nakikita. Ayan, lalo po doon po sa mga medyo talagang identified na mga may mga nabibiktima na mga ano dyan, hold up at mga disgrasya, dapat nandiyan po yung mga patrol car po talaga dahil dyan na pwedeng makita pa lang, visible pa lang sila, ay dalawang isip na itong mga kriminal. Budget silang gasolina. Kung gasolina. Oo. Samahan lang gasolina ngayon, Sir. Mukhang Bagay, ganun pa rin. Alam mo kung saan sila makikita? sa- Escort ng mga VIPs, mga congressmen. pero may, Yun. may paalala si si Chief PNP. Ano sa palagay niyo, Sir Ermin? Wag daw ano 'yan. Wag daw mag-escort niya? escort. Oo. Escort, Diyos ko. Hindi ka mo lang dumatala ako saan eh. Nako po. Punchline! Anyway, Sir Ermin, eto mainit-init pa ito at talagang headline ito sa Sunday Punch na newspaper ninyo. Legal showdown between the city officials ng Urdaneta at ng probinsya po natin
Correct. Tell us about dito sa issue na ito, Sir Ermin. Alam mo, sa aking kwenyan, nakikita ko nagkamali talaga, they miscalculated yung capabilities ni Mayor Rami Paraino. No? Kanila mapapasuspend lang nila ng basta-basta. Kahit na sino magsasabi, yung order nila na pagsususpend sa kanya, napakaliit. Pasususpend mo yung isang mayor, hindi mo lang binigyan ng pagkakataon na sumagot. Binalikan sila tuloy ni ngayon, ni mayor. Yung kaso sa kanya, administrative, ang kaso niya kaila Governor Gico, criminal. At saka QS1. Kung nakakakuan nito is, makikita mo, si Governor Gico, ang the latest na reaction lang niya, is trying to say na suspendido na si Mayor. Yun lang ang sinasabi. Hindi niya sinasagot kung bakit siya kinasuhan ng mga 8 kaso. Wala. Ang sinasabi lang niya, no, dapat suspendido na siya. Ibig sabihin, mahina talaga yung kaso nila. Kasi sabi nga ni Mayor, ako, naninigbihan pa ako ngayon kasi wala pa ako natatanggap na suspension order. So ngayon, wala nga talaga, lalo na ngayon, na campaign period na. Bawal magpa-suspend, bawal mag-terminate. Paano nga yun? Okay. Yun Pero despite Sir Ermin, despite of these filed cases against the governor at yung mismong pati yung DILG sinampahan din ng kaso dito sa sa asunto na ito ng mayor ng Urdaneta. Pero nanindigan ng DILG dito sa Pangasinan na tuloy daw itong order daw na ito, Sir Ermin. Hindi pa tapos yan. Sigurado itataas kayo niya ni Mayor Paraino yung kasong yan. Kasi yung sinasabi nga nila tungkol dyan, yung suspension order, alam ko mabigat yung suspension order ng pangalawa. Okay? 1 year. Pero yung unang-una, talo na kagad kasi walang jurisdiction at walang due process ang binigay kay Mayor Paraino. So, sabihin mo na may nagbigay ng DILG ng order. Ang sinasabi ni Mayor Paraino naman, walang umabot sa akin. Walang nagbigay sa akin. No official receipts, oo. Kaya, yun. Walang katapusan yan. Ang problema ang nakikita ko lang dyan is yung mabigat na kaso na final ni Mayor Paraino kay Governor Gico. Okay. So, ito yung may kinalaman sa unang suspension na ginawa. Kasi the second one was issued by the Office of the President. Tama, sir, no? Oo. Ang lang naman, ang nilalabanan na lang ni Governor Gico, yung effect ng suspension order. Ang ganda naman, wala naman siya sinasabi na haharapin ko yung kaso. Of course, naturally, nandun na, siyempre haharapin niya yung kaso. No? Pero wala siya sinasabi kung bakit may rason ba yung filing o wala. Ganun din ang mangyayari dyan kay Governor Gico. Sasabihin din niya, kagaya ng sinabi ni Mayor Paraino, na politically motivated. Not all is political motivated. Alas 6:54, Sir Ermin, babalik tayo pagkatapos naman ng isang paalalang ito at pag-usapan naman natin itong mga national issue natin. Ermin Garcia Jr. at Idol Mark Espinosa. Punchline. Punchline. Ang kalusugan ay kayamanan, ngunit dahil sa pabago-bagong panahon, tumataas ang banta ng trangkaso at iba pang sakit. Ang simpleng ubo, sipon o lagnat ay maaaring mauwi sa mas malubhang karamdaman kung hindi maaagapan. Kaya narito ang mga simpleng tips para iwas trangkaso. Magugas ng kamay, kumain ng masustansya, magpabakuna at uminom ng bitamina. Iwasan ng maraming tao at magsuot ng face mask. Sa simpleng pag-iingat, maiiwasan ang sakit. Tandaan, ang malusog na katawan ay daan sa News. Unfiltered,
Uncensored. Direktang pag-uusapan ng maiinit at napapanahong mga isyu ng bayan. Punchline. Walang paligoy-ligoy. Direktamenteng hihimayin ang mga kontrobersyang bumabalot sa bawat isyung tatalakayin. Punchline. Punchline. Ermin Garcia Jr. at Idol Mark Espinosa. Punchline. Punchline. Nagbabalik po tayo, Idol. Sa ating issue naman po, Sir Ermin, direktang tanong na ito. Sa palagay niyo po ba, binasa ng Pangulo yung pong anti-pregnancy, ano ba yun? Teenage pregnancy bill na ipinasa. Dahil mukhang tawag nito, kinikriticize yung kanyang komento na may mga word na ganito, ganyan, wala naman daw doon. Sir Ermin. I doubt nga. I doubt very much kung meron nga o nabasa niya o wala. Mhm. I doubt that. The president is not known to be detailed mga ganong sitwasyon. Mhm. Ang nakakman lang dyan is, and I think more than that, yung sinasabi nilang yung pagtuturo ng masturbation sa mga maliliit na bata, no? Mhm. That is only scratching the surface. Kasi yung teenage pregnancy na nire-report ngayon can be alarming, no? There has to be a law to really to address it. Mhm. Ako naman, ang sinasabi ko lang ganyan, lahat tungkol dun sa protection ng ating mga kababaihan, ng mga bata. Wala naman sinasabing tinutukoy kung sino ang mga dapat accountable. Mhm. Diba ang babae pag nagbubuntis, ibig sabihin, may gumawa. Yes, correct. There's nothing in the law or even in the proposition na yung mga kaklase or mga lalaki dyan na talagang tinatarget lang nila yung classmate nila Mhm. na walang accountability. Ang dapat nga niyan, may sinasuggest na nga ako sa kanila make them accountable, the boys or the matured guys who are exploiting the young women, young girls. Mhm. Accountable. And there's many ways of making it accountable. Yung sasabihin lang ng babae, siya ang gumawa nito. Pag iyan ay inimbestiga lalo na, kung sino man siya, whatever, that alone, okay, will already tell other boys, hey, mag-ingat kayo at tatawagan din kayo. Correct. Tatawagin kayo rito. Mhm. Diba? Walang ganun. Ang ginagawa lang na definition of what is this teenage pregnancy, paano matutulungan yung mga victims, diba? Hindi yung paano masusupil yung teenage pregnancy na yan. Mhm. Oh. Ang Involved yan sa- Ang problema, bata- Sir Ermin, before you continue that, ang problema, Sir Ermin, na nakikita natin dito, pati yung presidente, parang hindi klaro yung kanyang direktiba sa mga legislator kung anong gusto niyang mangyari dito sa usapin na ito. Hindi nga niya napag-aralan Hindi niya pinag-aaralan. Aha. Lalo na, kaya nakakatakot yung sitwasyon niya dahil pag siya na-ambush interview, Mm. wala siyang back. Yeah. Hindi kagaya ng ibang tao talaga na pag minubas ng ganyan. Alam mo sa FBR noon? Basta may lumabas na ganito, ay umaga-umaga may memo kagad siya, ano ito. Mhm. Eh di nakita mo wala Sabi ko yung classic example na lang yung KOJC Ibuloy Mhm. Ang sinasabi, bakit naman nagpapadala kayo ng mga pulis armado, mga kunyano, maliliit lang na tao. Sabi niya, wala talagang pulis na armado dyan. Kita mo sa TV habang siya nagsasalita siya, no? Aha. Nandun yung mga armadong pulis. Siyempre sabihin, wala siya sa detalya. Akala siguro ng Pangulo limitado lang ang media at lumabas sa mga lalo ngayon na ang information communication technology ay napakalawak na. Oo. Yun ang problema ngayon. Kaya ako hindi ko na sinasabi yung bangag siya, bahala na siya ron. Ang sinasabi ko lang dito, wala talaga siya sa detalya. Mhm. Dapat hindi niya, o kaya sabihan naman niya yung mga department secretaries niya, basta may isang issue, may memo, one page memo kayo sa akin.
Mukhang wala eh. Correct. Oo. At babalik tayo dun sa usapin ng teenage pregnancy bill, Sir Ermin. In relation to this, you are mentioning on your column na parang tatlo na pwedeng gawin ng gobyerno para ma-held accountable etong mga involved dito na tumarget lang ng ano. Pero pag na-identify talaga kung sino yung ama nung pagiging pregnancy, Mhm. sabihin ko sa law, no, that suspect, no, should share in the cost of the medical Mhm. treatment, medical welfare of the young girl. Mhm. No, tapos, seminary siya kasama yung mga parents para makita ng mga parents ng lalaki, meron siya nakalimutan na responsibilidad. Mhm. Oh, so, yung mga ganun ba, without even saying that they should be charged, okay, there's nothing illegal about it. Kasi palalabasin niya consensual yung sex, no? Mhm. Pero ang dyan is, palabasin man lang na yung mga bata natin, hindi yun, sabi ko, tuturuan sila na mag-masturbate. Hindi. Ang kinakatakutan ko dyan talaga, yung ganyan teenage pregnancy sinasabi, cover up lang yan eh. Cover up yan ng pangyari noong mga European na nagpapasiguro ng LGBTQAI Mhm. plus. Mhm. Pero mo sabihin doon sa nila is by Na all gustong ilusot, standard, na gustong ilusot dito. na subject sa mga grade school, kindergarten, Mhm. tungkol dun sa LGBT na parang sabihin nila, okay lang yan na kung bakla kayo or transgender kayo or queer kayo, wala kayong kasalanan. Mhm. Gawin nyo lang yung ganun. Na klase ng values. Mhm. Mga bata, Mhm. yung nandiyan na yung mga matatanda natin members ng LGBT, nandun na sila. Okay na. Sinasabi ko nga lang sa mga kaibigan ko ng LGBT, sabi ko, ang mahirap lang kasi dyan sa nangyayari dito, kayo na mga respetado, na mga lesbian, gays, transgender, Mhm. sinasabi kayo rin sa mga grupo ng mga queer. Mhm. Hindi pa kayo queer, bakit kayo? Oo. Bakit tumasang-ayon doon sa sa inclusive na dapat ganito daw may protection. Mhm. Wala yun. Kung kinakatakutan ngayon dito sa bill ni Risa. Senator Pontecorn, Mhm. palusot lang talaga yan dahil ang gusto, kasi nilagay nila there is religious freedom, Mhm. etc. Ano freedom to? Ibig sabihin, kahit na sino at anong gusto yung ituro, dapat pwede. Mhm. Hindi dapat. Yeah. Kaya nga lumusot. At Kaya nga dapat nasabi lang na kaya dito Sir Ermin makikita kung ang importansya ng mga binoboto natin sa legislatura, upper house, in the Senate, in the Congress. Kasi kung mga pulpol ang mga nasa Senate at Congress, hindi mapapag-aralan ng mga batas na ito. wala. Ang hinihintay na lang ng karamihan dyan, lalo na yung mga party list ngayon dyan, ay yung partihan ng mga komisyon. Porsentuhan. Anyway, Sir Ermin, mapunta naman tayo sa isa pang issue bago maubos yung oras natin. Ay, nako. Ay, eto muna. Sir Ermin, yung budget actually, talagang ito, matinding usapin din ito. Pero parang tama nga itong sinasabi ninyo sa inyong editorial na mga Pilipino ngayon na anda pa ba na pumunta sa lansangan para ipaglaban ang tama o medyo parang tinatamad na yung mga ano natin ngayon, mga mamamayan natin. Parang nakikita ko na lang yung mga galit-galit sa mga dyaryo lang sa social media. Pero kung titino mo, mga pinag-uusapan sa mga sila-sila lang, wala, hindi nila apektado yung ganyan Sa kanila malayo ka. Ano hindi malayo sa buka? Pera na ngayon na ninanakaw ng mga tao, Correct. ng mga politiko. Parang na-normalize. Oo. Hindi naman ninanakaw in the strict sense. Mhm. Meron yung nilang budget ang napakalaki ng ayuda. Mhm. Okay. So, masaya rito. Yung ayuda, usapan niya, meron sila lahat parte-parte ng mga congressmen, mga party list. Mhm. Ngayon, pag inatake sila ng ayuda na vote buying, ano mangyayari? Masaya yung congressman. Ibubulsa na niya. Yeah. Ayun na, happy. Kaya Pero, ayuda capital na tayo, sir eh.
Ha? Ayuda Oo. capital na tayo. Pero alam mo masama dito kung nangyayari din sa mga sa issue ngayon, yung blanco-blanco sa mga Oo. yung bicameral. Mhm. Hanggang ngayon, pa nila matugon kung magkano ang nilagay doon sa GAA na blanco doon sa bicameral report. Mhm. Eh, Walang nagsasabi pa, walang nag-aaral pa doon. pero Ano pero pa- ano pero may mga binuking si recently no nagsalita tong si nagpa-press con si Senator Ping Lacson na may mga binuking siya na 14 na senador na bumirma dito sa na ito sa blanco ng mga bicameral committee report. Committee report. Oo. Ang ako nga dyan, ang masama dyan is, hindi dapat huminto doon sa tawagan na investigasyon. Ano ang nilagay nila doon sa blanco na nilabas doon sa GAA? Iyon. Yan ang malaking tanong. Sir Ermin, we have a less than 5 minutes. Baka makat na tayo. Pero anyway, magandang usapin pa rin to. Next Monday siguro, mas tutukan natin itong issue na ito dahil medyo maganda itong idetalye kung ano ba talaga yung dapat gawin. And of course, the US, yung ginagawa ngayon ng hakbang ng US na dapat paghandaan ng Philippine government. Oo. Yeah. Oo. Apektado tayo dyan. Yung mga nag-TNT. Correct. Sir Ermin Garcia, maraming salamat at see you next Monday. Sige, I will meet your boss this morning at 8 o'clock. Regards po, sir. Good morning, sir. Magandang umaga po. Salamat po. Idol, yan po ang ating pong punchline.